Hello, magandang gabi po sa inyong lahat sa mga nanonood diyan kay Apo Andy. At God bless din po sa mga taong nagsusupport. At maraming salamat po sa mga nagsusupport sa akin. Tumataas po ang viewers ko at saka dumadami po ang nagsusubscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat po at God bless all sa ating lahat. May konting tips lang ako. Kaso ito, may po talaga to sila tanong ng tanong. Pero marami po talaga akong ginagamit sa araw na ito. May konti lang po may nagtatanong sa akin. Sabi po niya, tama daw na pagdarasal para sa paggagamot. Depende po yun. Hindi ko na po papangalanan kayo lahat. Depende po yun, kuya. Sa pagdarasal ng isang paano palayasin ng masamang espiritu. May kanya-kanya po kasing pagdarasal sa body spirit. Kung kinukulang, etc. Depende po yun sa natututunan ng isang manggagamot o binigay ng Panginoon Kristo at inilalabong. Tapos po kung binigay ito ng Panginoon at itinuturuan po siya ng mga anghel ng Panginoon Kristo sa pangitain sa panaginip. Nasagot ko na po yung unang tanong. Yung pangalawa po, gustong matutong maggamot. Mahirap po basta-basta maggamot. Yung po totoo. Dadaan ka po, kuya, sa matinding pagsubok kung gusto mong matutong maggamot. Halimbawa, may ginagamot ka, tapos kinukulam, pwede mo mapagaling. Depende rin po sa nagtuturo sa'yo. Depende rin po sa kaalaman niya. Pero pag galing ito sa Diyos at binasbasan ka, walang imposible. Ituturo ng mga anghel kung paano mo gamitin ang lahat ng kapangyarihan na binigay sa'yo ng Diyos dahil yun ay binasbasan ng Panginoon Kristo. Mamaya babalikan kita kung gusto mo. At ito naman pong pangatlo, payapang manggagamot na patay. Depende rin po yung kung may kakayahan po yung kanyang lahi, yung anak, apo, na wala po siya napagsalinan ng kapangyarihan at gusto niya magparamdam sa isang manggagamot na alam niyang mabuti ang puso nito, gustong ituro at saan niya iniwan yung talaan niya. Mayroon po kasi yung pag mga ganun, hindi po sila nakakakit siya sa langit, kaso gusto niya po ipamana to sa kanyang pamilya. Maghahanap po siya ng instrumento ng Panginoon Kristo na pwedeng makausap yung mga patay na nakatungtong na sa langit. Kasi may patay pong hindi nakatungtong sa langit. Yung tinutokso ng demonyo. Depende rin po yun. Marami po kasing, ano po yun, marami talagang mahirap ipaliwanag na siyensya. At yung pangapat po, bakit hindi tinatawag ang Diyos pag naggagamot? Depende rin po yun sa paggagamot. Kaya nga po paulit-ulit ko po yung nagtanong kanina, kung sino po ang nagturo sa kanya. Kung gaano po kakayahan at lakas ng pinagturo sa kanya, kasi iba kasi gusto matuto. Mas maganda kusang binibigay ng Panginoon Kristo. Ikalima po, paano magpapasok? Paano po magpapasok ikalima ng mangkukulam o ginagamot sa isang tao? Pero babalikan kita. Unahin ko muna itong gustong maggamot kaso nakakaramdam siya ng takot. Sasagutin ko rin yung pangatlo po. Ito, may sakit na palipad hangin. Ito, bago ko sagutin po to, may palipad na hangin po. Pag may sakit po kayong palipad na hangin, depende rin po yung sa kakayahan na magkukulang mo mambabara. Basta't may subo po yun, malakas po talaga. May dalawang kalasing hangin po. Yung ventilador, parang number 1, nagiging ceiling fan. Napakalakas po ng kapangyarihan niya pag ganun. Kung bakit po nagkakaroon ng palipad hangin sa tao. Babalik ako dito sa panlima po. Gusto mo matuto maggamot. At sabi niya kasi kanina sa akin, nagagamot na daw siya. Paano daw magtawag at magpapasok sa isang manggagamot? Bibigyan kita ng isang halimbawa. Kung paano ang ginagamot mo ay pinapapasok mo, ang isang tao ay kinukulam, automatically lang dyan na siya sa loob ng katawan ng tao kasi dinadasalan niya to eh. Kahit tanggalin niya yung dasal, mararamdaman to ng aura mo. Pag galing ito sa kabutihan ng Panginoon Kristo, walang tatalo sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Kaya ano man siya, demonyo man siya, etc. Madidetect mo agad yun. Sasabihin sa'yo ng mga anghel mo na meron nakapasok dyan sa loob ng tao niyan. Hindi mo na kailangan magpapasok. Kasi kung magpapapasok ka, alam mo mangyayari. Halimbawa, dati hindi ako mahilig mag-video. Kaya lang ako nag-video. Unahin ko muna itong sasagutin ko tanong mo. Mamaya na yung bakit ako nag-video. Kasi meron ka pinapasok sa isang tao, pero hindi naman yun ang nananakit sa kanya. Halimbawa lang, susubukan ng demonyo yung espiritu mo, kung gaano kakatakas tumawag sa Panginoong Kristo. Alam ng demonyo rin ang kahinaan mo.
Kasi alam niya, tao ka lang. Ngayon, susubukan ka niya. Dati meron akong ginamot. Pero unahin ko muna ito sagutin, ha? Kung halimbawa napapasok mo siya, tapos hindi pala yun ang nananakit, yung pasyente mo, mangyayari ganito. Wala siyang sugat sa katawan. Makikita mo, kinakalmot siya rito. Tapos sinusugatan siya sa buong katawan. Nilalagyan siya ng parang kuko, etc. Kung ano bang kuko, ano man, nilalagyan niyo sa katawan. Eh kung nakalagay doon sa katawan ng isang pasyente mo na akin itong taong ito, tapos pipilipit, tapos sarili niyang kamay, pasyente mo, sasakalin niya sarili niya at kukunin niya mga mata. Diba makakaramdam ka ng takot? Yun ang ibig ko sabihin. Hindi pa ako dati nag-upload ng video ng gano'n. Yun ang tinasabing exorcist. Mahirap magpapasok basta-basta, lalo kung wala kang proteksyon bilang isang manggagamot ng Diyos. Paano mo mapoproteksyonan ang sarili mo at yung pasyente mo? Dapat magsakripisyo ka. Pwede kang mamatay. Kailangan maligtas mo ang pasyente mo. Yun po yun. Mahirap basta-basta tawag ng tawag. Kasi dapat meron kang karanasan. Pero lahat naman, bago rin ako nangyari yan, dumaan rin ako sa matinding pagsubok. Gustong matutong maggamot, kaso paano niya alisin mo na yung palipad hangin. Pag may palipad hangin ka, mahina ang spiritual mo. Bakit ka mo? Sasagutin ko agad ang tanong mo. Kasi nagtatanong ka sa akin. Hindi ko na kayo binabanggit ang mga pangalan nyo. Kung ikaw ay binigyan ng karunungan ng Diyos, kay anuman ang kalaban mo, mangkukulang, makasawang, etc., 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 hindi ka dapat masasaktan. Kasi pag nasaktan ka, mahina ang physical mong katawan at spiritual. Kailangan mong palakasin ang spiritual at physical mo pagsabay mo to upang manatili ang Panginoong Kristo na sumasa iyo at walang gagapi o makakasakit sa iyo ng kahit sino mang nilalang ng masamang espiritu o exorcist pa. Kailangan hindi ka makaramdam ng takot ang puso mo at isipan mo. Yun ang paggagamot. Kasi dati, babalik ako dito ha, sasagutin ko na, pero lang naman ang tanong yung palipad na hangin. Yung dati naggagamot ako, hindi ako mahilig mag-video. Naggagamot ako, parang gusto ko lang. Minsan may ginamot akong sinakal niya ang sarili niya. Minsan meron akong ginamot na umangat sa ere. Nakaramdam ako ng takot kasi first time ko nakakita ng ganun. Sa actual. Tapos yung kumukuha ng video, walang nakuha. Meron nagsabi sa akin, yung ginagamot ko siya, nag-ibang boses niya, nagsalita siya na kay ano man Latin. Sabi niya, papatayin niya daw ang taong ito. Pinahawakan niya sa sarili at sinasakal niya. Eh kung mangyari sa pasyente mo at gusto mo magpapasok, eh wala kang protection sa katawan mo, kawawang pasyente mo nang dahil sa'yo mamamatay siya. Kaya nga siya pumunta sa'yo. Kailangan malinis ang iyong number 1 sa paggagamot. Ang iyong isip, mata. Una mata, isipan, bibig, puso. Yan. Pag nalinis mo yan at natanggal mo yung itim na usok sa katawan mo, dun mo na mauna naman sinasabi ko, maririnig mo ang mga anghel mo na galing sa Panginoon Kristo at ituturo niya yun. Yung mga gabay natin ng Diyos, mayroon tanong pa pala rito, totoo bang may guardian angel tayo? Totoong may guardian angel tayo kasi kung wala tayong guardian angel sa kanan, lahat tayo ay puro masasama, makakagawa tayo at makakasakit tayo ng mga kapwa natin tao na matindi. Yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may konting tips ako na sa inyo kasi kararating-rating ko lang kanina at marami rin akong kinamot. Pasensyahan nyo na yung binigay ko sa inyo kasi kung gusto nyo talaga matutong maggamot, kailangan sa taong talagang binasbasan ng Diyos. Kasi kung bakit ko tinatawag ang Panginoon, sino ba kasi Jesus ay nagpapalahas ng masamang espiritu? Tsaka may nagtanong pa pala rito, ito pa pala isa, yung stick. Yung stick, yung mga ginagamit ng mga manggagamot, makikita nyo may cross, mayroon papel, mayroon stick, kahit anong kulay, itim, puti man siya, etc., etc., kahit pula. Pag dinasalan na ng Panginoon Kristo yon, automatical, parang magnet yon. Kahit hindi ko nadasalan yon, dinidikit ko lang sa daliri yun, basta't nakadikit na yun, nakahawak sa kamay ko, magkakaroon na ng magnet yung parang minamagnet niya na kung meron nakapasok. Parang ano yung bakal. Malalaman niya kung bakal to, kung tanso ba to o hindi. Pag nadikit niya yun, yung stick yun, kahit hindi ko pa dasalan yun, automatical may dasal na yun kasi dinasalan ko na yun at tinuro sa akin ng Panginoon Kristo. Parang magnet yung stick. Pag dumikit yun at biglang niya sinisip-sip at parang niya sinusugatan, ayaw bumitaw, ibig sabihin may nakadikit, may nananakit sa tao. Pag uminit ng todo yun, yun po yun. Ba't yung iba binubulong pa? Depende po sa kakayahan na nagturo sa kanila at yung karunungan ng kanyang mga inangkan. Sa akin kasi po, gift lang to ng Panginoon. Binigay ng Pong Nazareno.
At yung nagtatanong pa pala sa akin, ito na po yung pinakahuli. Bakit po tanong ako ng tanong doon sa cellphone ko kung ilang minutes na po? Mababa po kasi yung ano ko po, yung sa cellphone, yung MB. Nagahang po yung cellphone ko pag sobrang taas na ng video. Yun po yun. Kaya ako kaya naman po ako nagbibideo kasi dati matagal na ako naggamot, hindi ako mahilig marami na akong karanasan sa paggagamot sa exorcist. Ngayon lang ako ganyan, kaya nagulat ako dumami yung subscriber ko. Maraming salamat po sa inyo at God bless all sa inyo. Ito lang po kaya ako gusto ko yung magganyan. Gusto ko pagdating ng panahon, ituturo ko rin po lahat ng kaalaman ko. Pag marami na akong ginagamot na hindi ko na makayanan at overloaded na dito sa bahay namin, ituturo ko ang tamang paggagamot. Kung paano tumawag ng walang alinlangan sa Panginoon at bibigyan ka nito ng karanungan at kapangyarihan sa tamang panahon. Kaya pangalawa po, kaya ulit ako nag-video nito dahil sa YouTube po kumikita. Yun po ang totoo. Ang hiling ko lang sa Panginoon bago niya akong kunin at makapagturo na po ako, gusto ko po kung sasahod ako, malapit na po kasi ako ma-monetize. Nagpapasalamat po talaga ako sa lahat ng subscribe sa akin sa nanonood. Marami pa akong ipapakita sa inyong paggagamot na natutunan ko to sa inang Salomiko na binigay sa akin ng Panginoong Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno kapangyarihan. Marami pa akong ibang hindi pinapakita sa inyo kasi naghahang po yung cellphone ko. At kaya lang po ako nag-YouTube para po pag kumita na po tong YouTube nito, halimbawa po pag nagkaroon na po wag niyo pong skip pakiusap lang po para makita nyo. Gusto ko pong bumili ng cellphone, yung Realme 6 Pro. Kasi nagtanong na po ako kahit mabigat ang video mataas, makukuha niya po. Pangalawa po, gusto ko pong bumili ng poong Nazareno, yung kahoy po. Nagtanong na rin po ako nyon, maabot po yun ng 12 hanggang 14. Kahoy po yon. Tapos yung pangatlo po, kaya ito rin po, gusto ko po ipagawa yung altar ko. Para po pag maraming tao, hindi po sila nababasa. Basta pag sumahod na po ako niyan, pag yung huling-huli po, gusto ko po maraming matulungan na katulad ko sa lansangan lang ako natutulog dati sa mga tricycle, sa kalsada lang po. Gusto ko po magbigay sa abot ng aking makakaya dahil dito sa YouTube nito, marami rin po ako matutulong katulad kong mahirap. Na bigyan po sila ng kahit 3 kilo, 5 kilong bigas, kahit dilata lang po. Yun lang po ang pangarap ko, napakasimple lang para makatulong sa tao. Pagdating ng panahon, ituturo ko rin ang lahat ng ipinuro sa akin ng Panginoon dahil yan ang sinabi niya sa akin. Sa panahon ngayon, hindi muna ako nagtuturo dahil marami rin akong kilala manggagamot na gusto matuto. Saka marami rin pong ginagamot na manggagamot. Nagtataka nga po ko sa kanila eh. 3 po sila manggagamot, pero hindi po sila magkakakilala. Nagtataka po ako sa kanila, ang dami po nilang barluloy, dami po nilang pintas. Kailangan ko, magagamot kayo. O, ba't kayo nagpapagamot sa akin? Meron daw na hindi daw naintindihan nila. Yun, ayun ang ibig ko sabihin. Hindi nila kayang proteksyonan ang kanilang sarili. Dapat kasi sa paggagamot, may basbas tayo ng Panginoong Kristo para walang makakagapi sa kanyang instrumento. Bilang anak niya manggagamot sa buong sanlibutan. Maraming po bagay na ako natutunan simula natuto ko maggamot at binigyan ako ng karunungan ng Diyos na dati katang isip lang pero hindi ko po sukat akalain na totoo pala to. Marami po sa mundo natin na nagaan yung tao lang, nagaan yung mga bad spirit, tao, sumasanib sa mga tao. Marami pong bagay pag natutunan yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi lang po kayo depende sa medalyon sa gabay nyo. Unang Diyos, guardian angel natin at mga anghel na binibigyan ng Panginoon Kristo. Pangalawa po yung mga medalyon. Pangatlo, yung mga agimat sa puso, yung mga bato po. May batong puti. Matututunan mo po ang lahat ng bagay na paano sumasanib sa katawan ng tao. At paano mo ito makikita ng ganong kabilis, mararamdaman at madidetect mo ito ng ganong kabilis. Maraming bagay akong natutunan dahil sa pagkabigay ng Poong Nazareno nitong kapangyarihan nito at sa nagturo sa akin. At nagpapasalamat po ako ng buong puso sa inyo, sa lahat pong nanonood sa akin. Pag kumita na to, malapit na po ito magkaroon ng ads. Makakuha lang po muna ako ng cellphone. Ipapakita ko po ang bumbo. Wala pong cut yun ang gagawin ko. Paano ko po sila impusalayin gamutin sa paghihilot, paggagalaw po ng mga ugat. Lahat po yun. Style therapy. Marami pa akong natutunan sa inang Salomiko pero hindi ko pa siya lola. Pero 1 taon at 6 na buwan niya ako tinuran, wala po akong natutunan dahil hindi ko pa gusto maggamot sa panahon yun dahil nagdadrive pa ako ng sasakyan. Pero nagsisisi ako dahil yung bagay pa lang tinuturo sa akin ng inang Salomiko ay magagamit ko pala yun. Pero
Nandiyan na po yan eh. Kaya ngayon, pinag-aaralan ko lahat at itinasa ulo ko ang tinuro sa akin ng Inang Solomito para makatulong sa aking kapwa sa espiritual. Kasi marami akong bagay na ginamot dati na hindi ako nag-upload ng video at hindi ako nagbibideo. Tamad pa ako. Pero ngayon, naunawaan ko na sinabi ng Inang Solomito at ng Pong Nazareno. Ipakita ang pawang katotohanan para magbalik loob tayo sa Kanya at manalangin. Ang Diyos pa rin ang number 1. Sandata natin at panalangin at walang sino man sa atin na hindi iniiwan ng Panginoong Hesus. Na si Hesus ay nasa puso natin, si Hesus at Kristo ay pinag-isa natin ng Panginoong Kristo. Siya lang pinakamabisang sandata natin sa lahat. Sa mga nagtanong sa akin, yun lang muna po masasagot ko sa inyo kasi hindi kakayanin po ng video po ito pag sumobra pong taas. Magahang po ito. Importante po, nasagot ko lang po yung tanong nyo. Kung meron po kayong itatanong, comment lang po kayo. At paki-like na rin po, paki-share. Maraming salamat po. At para makatulong din po kayo, pagdating ng konti na lang po to, baka itong matubuan lang nito, magkaroon na po to ng ads. Para makatulong din po ako sa aking kapwa na mahihirap na naranasan ko rin matulong sa lansangan, makapagbigay lang po ng bigas. Basta tunayin ko lang muna po, makabilan lang po ako ng cellphone. Tapos, pangalawa po, yung Pong Nazareno, yun po kasi umahawak sa akin. Pangalawa po, mapagawa ko ng altar. Pangapat po, makatulong na po ako, dumadayo na po sa subscribe at dumadami na po ito. Yun lang po ang pangarap ko. Napakasimple lang. Masaya na po kung makatulong sa aking kapwa na pinagkalob sa akin ng Panginoon Kristo. Dahil sa kanyang mapagpalang kamay na sa Jesus Nazareno. At maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless all po sa lahat ng nanonood sa akin. Pagdamutan nyo ang aking naisagot sa inyong mga tanong. Susunod na po. At marami pa kayong gustong malaman sa akin, ituturo ko po sa lahat yan pag ma-exercise na po ang cellphone ko. Maraming salamat po at God bless. Magkita-kita ulit tayo muli. Maraming salamat po. Bye-bye po. Ako po pala ang tawag po nila dito sa akin sa Pampanga, si Apo Andy. God bless all po sa inyong lahat.